Pag may trabaho ka na, hindi na pwedeng mamasyal? Ganun ba yun? Pag nagkatrabaho ka na at may sweldo ka na, dapat ba sa pamilya lahat? Syempre naman, of course, hindi ko naman sinasabi na wala sa pamilya, pero you have to budget para din sa sarili mo. Kasi, sarili mo yan. Ikaw yung mag-a-uplift sa sarili mo, lalo na kung nasa malayo ka, 'di ba? So, kahit pa, hindi naman always, pag always yun na yung masama, pag always na wala ka ng, to the extent na wala ka nang maipadala sa Pilipinas, yun na siguro yung masama, I think. Okay, so ngayon, pupunta tayo sa camping site. Since hindi ako marunong settle or mag-ayos ng tent, so pinaayos ko sa asawa ng katutubo dito. Okay, so pagdating doon, bumalik kami dito sa coffee shop dito na kasi sabi nila, punta tayo doon, sabi ng mga kasama ko. Diyos ko, walang kapaguran na rin ang mga ito. Sa bagay, babata pa nila eh. Syempre kahit medyo may edad-edad na tayo, hindi tayo patatalo sa mga ganyan. Chares! Mga ganon. Alright. So, ayan na nga. Punta tayo dyan. Yan yung overview ng resort na yan. Diba? Maganda siya. Sabi ko nga sa mga previous videos ko, mga maarte, mga creative sa pagdating sa mga ganito kasi nga nabubuhay sila sa sa turismo. So here, ito yung loob ng tent. 'Di ba? Pinagkalat-kalat lang yung mga gamit-gamit. Kalat-kalat lang naman. Actually maliwanag diyan pero pag video na madilim na siya, hindi siya kita kaagad-agad. And then after that, okay, labas muna tayo at mag-grill ng sausage, 'di ba? May mga pangalan nito. Anong tawag natin sa Pilipinas sa mga ganyan? Kikiam, hindi, meatballs. Meatballs, pero ano po ang tawag doon sa Pilipinas? Hindi ko na alam, hindi ko na maalala. Char. Okay. So, tapos, ayan na ang walang katapusang sauce. Pag kumakain kasi sila dito, hindi pwedeng walang sauce na maanghang. Yan. Always present ang sili at saka bawang. My gosh. O yan. Tapos, kahit mainit yung yung panahon, punta kami ng camping site. Ayan. Mga aboridong mga tao na katulad ko din. So, parang ang okay din pag sumasama ka sa mga taong medyo hindi mo naman katulad pero medyo nagkaka-relate lang kayo kasi doon sa mga circumstances nakaka-relate kayo sa isa't isa. Ganon. Yan, nandyan pa rin yung mga pagkain. Actually, nasasanay na rin akong kumain sa pagkain nila. At saka, di naman ako mapili sa pagkain, no? Diba? Okay. Diba? Ano lang yan, mga simple dishes. Diba? Pero pag pag minsan, pag lumalabas yung iba kong personality, minsan mayaman ako, minsan bigger ako, diba? Pulubi kung minsan katamtaman lang. 'Di ba? Ang dami kong katauhan, 'di ba? Ayan, yan nagigrill. Ito yung tinatawag nilang mukata. It means baboy, karne ng baboy. Ganun. Kata, ganun. Mukata, ganun. Kinigrill nila dyan. Tapos, mayat maya lang, sahog-sahugan na lang kung ano-ano na yan. Well, actually, habang ginigrill nila or niluluto nila yan, wala silang ibang sinasahog na ingredients o bitchin asin. Wala naman ganun. Wala, nandun na sa sauce. Kasi pagkaluto niyan, ididip na lang sa sauce. Hindi yung nakagawin nating mga Pinoy na inaano natin sa, minimix natin doon sa pagkain mismo. Pero sila hindi. They used to cook like this. Boil mo lang or kung ano man yung gusto mong lutuin, ganyan. Kahit sa mga kahit sa noodles kung minsan. Diba? Ayan, kangkong,
Hong Kong yun, hindi kangkong. Ano ba? Kangkong, ayan. Yun yung kangkong. Anan, tuloy. So, may kangkong, meron din repolyo, mga ganon. Tapos, isa dito sabi ko, hindi ko nga ako makakain ng ganung maanghang. Tapos, nilagyan nila doon. No, diba? Naga, yun yung gusto ko sa mga tao dito. Kung minsan, hindi naman minsan, pero always considerate naman sila. Kino-consider nila yung dila ko na hindi makatolerate ng maanghang na pagkain. Ito yung sa view ng paggabi na, madilim na, pero yung mga bata doon, nagsisipaglaro pa kasi may swing mo ako, ganon. Tapos, yan, na laro-laro, tapos pagkatapos nun, ayan, inuman na. Inuman na talaga. Inuman na spy, SPY. Ano bang ini-spy nito? Marami. 'Di ba? Ayan, tapos paumaga na siya, paumaga na ang bagong liwanag at bagong pag-asa ng buhay. Chares. Ayan, tala. Ayan, lalabas na tayo. Lalabas na tayo para makita naman ang ating paligid-ligid. Ayan na si Haring Araw. Sumisilip na si Haring Araw. Aba, congratulations, self. Bumangon ka ng maaga. Kasi sabi ko sa sarili ko, kailangan babangon ako maaga para makita ko yung sunrise. Ilang taon na rin na hindi ko nakikita ang sunrise. Puro sunset na lang. Kasi nga, nagigising ako late. So, ngayon, thankful ako. Thanks God. Kasi, nagising ako maaga, nakita ko ang sunrise. And then, ito pala yun. Hindi ko alam kung bakit may mga flags ng iba't ibang nations dyan. May mga, ano ba? Ano to? UN? United Nations? Anong flag yan? America? Hindi ko alam. England? Bahala na. Yan. Yan yung niya, planes. tabi ng ilog. Diba? Yung mga kasama namin, or may mga taong nag-camping din kagabi. Na yung iba, tulog pa. Siyempre, lasingan eh. Lasingan ng kinagabihan yan eh. Kaya, yung iba, tulog pa. Ayaw kagising yung iba. Okay. Ayan, tuloy. Maganda, no? Kasi inaisip ko maraming ganito sa Philippines eh. Sabi, kahit doon sa amin. Ayan. Additional video about sa sunrise. Ano bang kanta sa sunrise? Related sa sunrise? Hindi ko alam. Tapos, ito ulit. Ng tumaas ng araw, nandun na yung mga kalabaw. Ay, nako. Akala ko talaga nasa Pilipinas na ako. Charis. Ayan. Kalabaw. Akala ko nasa Pilipinas, pero Thailand po ito. Thailand. Siyempre, farming din naman ang ang kabuhayan nila. Hindi lang sa turismo, pero sa farming din sila. So, ayan. Yan, nagsisipagligpitan na. At last naman ay nagsibangunan ng mga tao. And then, of course, umaga, nag-inuman kagabi. Syempre, gutom na kaagad ayan, kape-kape, kung gustong magkape, ganon. Ayan. Pinapakita, tingnan mo itong yung presyo ng kape, ang mahal. Ang mahal nga, yung kape na doon sa labas, sa mga, mga ordinaryong pwesto, mga mga 30, mga ganun, 25. Pero dito, syempre, pag nasa resort ka, times 2, times 3, diba? Diba? Wala kayo doon sa boyfriend ng kasama ko. Umagang-umaga, alak. Wala kayo sa boyfriend niya. Umagang-umaga, alak kagad. Oy, mauubos ka na, dude. Diyos ko, kagabi alak, umaga alak. Pero, okay. Wala naman ako sa
sa posisyon para magreklamo sa kanya. Hindi naman ako nga yung girlfriend, lalong hindi ako yung nanay. So, okay, bahala ka nga dyan. Mag-inom ka kahit maghapon pa dyan. Bahala ka. Ayan. Ayan tuloy yung ininuman. Yung chocolate, green tea, yung ganon. Orange, or strawberries, yung iba, yung ganon. Kape, iced coffee, kasi nga mainit. Mainit na mainit, kaya kailangan uminom ng malamig para hindi lang umiinit yung ulo mo. Di ba? Saya-saya ng dalawang magjowang to. And then dito mas mahal. Mahal ang ano bayad kasi may sariling CR yung tent na yan. Tsaka pang talaga, pang private ba? Kung gusto mong privado, kung gusto mong mag-unwind with your group of friends or pwede naman basta may pambayad. Ganun yun. Yun yung mahalaga at importante. Charis. Mahalaga at importante ganun. Diba? Ito, mga alas 12 na ata to. Alas 12 ata to. Kaya ang init-init. Believe din ako sa mga manang na nagtatrabaho dito. Kasi ang init talaga. Yung parang, yung nasingaw. Parang may usok na, na ang init ng buga. Ganun, yung pakiramdam. Ang init-init talaga. Kaya, please, uwi na tayo. Gusto ko nang matulog. Kung pupwede, uwi na tayo. Gusto ko nang matulog. Ganun, no, yan. Tapos, hindi pa tapos. Pumunta ulit sa ibang side na parehas ng ganyan na marami, na plain talaga. Walang siguro. Sabi ng mga dito, ng mga nagtatrabaho dito, pag during rainy season, talaga to kasama sa katubigan. May tubig dyan pag rainy season, di ba? Pero maganda kasi pastulan pag summer, pastulan ng kalabaw at saka yung iba nakikita namin is kabayo, pero mangilan-ngilan lang ang kabayo, pero yung kalabaw yun na nga. Di ba ang rancho namin? Rancho, 'di ba? Ang rancho, ang daming kalabaw. Okay. So, sabi na ni Manang is ang problema is pakunti-kunti parang paubos na yung tubig. Pakunti ang tubig, which is ito yung result ng climate change. Okay. Tapos ito na naman, ibang coffee shop na naman. Ilang beses ba tayo magkape? Mga babae kayo. Ayan, kapihan na naman. Inuman, mga ganun. Na ako, kung minsan nga nabubusog na lang ako sa liquid, hindi na sa sa food na solid. Yan. Maganda. Sabi ko nga kanina is kailangan mo ring mag-relax. Hindi lang puro trabaho. Kung minsan kasi kahit anong pagtatrabaho mo, kahit yung effort mo, minsan hindi natin kakaila. Hindi pa enough yun. Yun minsan nga, inaano ka pa, na kinikriticize ka pa, ang dami pang criticisms, imbis na praise yung matatanggap mo, criticisms. Lalo na kung meron kang kasamang, it's, nakakalungkot man sabihin, pero sa mga kapwa nating Pinoy is, nandun pa rin yung crab mentality. Nandun pa rin yung crab mentality na ayun, si ganyan. Yun, so, ang labas mo na, wala kang sariling bait. Wala kang ganun. So, kailangan mo ding magganyan din. Mag-unwind din. Okay. Kung miserable ang buhay nila, please lang, huwag nila akong idamay. Kasi, mga pinagdadaanan ko na yan. Pinagdadaanan ko pati. Kaya, huwag nyo akong idamay. Okay? Minsan nga kung pwede nga lang akong mang-away-away na lang
Ay, nako. Ay, nako. Pwede lang talaga, mang-aaway na talaga ako. Pasalamat na lang ako, hindi ako ganun. Okay? Bye!